Si Juan Luna ay isang Pilipinong pintor at bayani na kilala para sa kanyang obra maestra na Spelarium, Death of Cleopatra, Blood Compact, The Battle of Lepanto at marami pang iba. Pero, sino nga ba si Juan Luna? Si Juan Luna ay isinilang sa Badoc, Ilocos Norte noong 23 ng Oktubre taong 1857. Si Juan Luna ay ikatlo sa pitong anak ng mag-asawang Joaquin Luna at Lauriana Nevesio. Siya rin ang kapatid ng itinuturing na pinamagaling na general ng revolusyon na si General Antonio Luna. Ang kanyang ina na si Lauriana Nevesio ang unang nagturo sa kanya ng pagbasa. Siya ay nag-aral sa Ateneo Municipal de Manila kung saan natapos niya ang Bachelier ng Sining noong 1874. Pangarap niyang maging isang mandaragat kaya't si matiyag ang nag-aral ng nabigasyon o paglalayag sa Eskwela Nautica de Manila. Nang magkaroon na siya ng lisensya bilang isang marino noong 1875, nagtrabaho siya sa isang barko at nakarating sa maraming magagandang lugar tulad ng Hong Kong, Jakarta, Singapore, Colombo, at iba pang mga bansa sa Asia. Ang magagandang tanawing kanyang namalas ang nagsilbing inspirasyon sa kanya upang iguhit ang mga ito sa isang canvas. Dahil dito, nagsimula siyang mag-aral ng pagpipinta sa Academy of Fine Arts sa ilalim ng pagtuturo ni Lorenzo Guerrero na isang kilalang pintor na Pilipino. Noong 1877, siya ay nagtungo sa Madrid at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral sa Escuela de Pintura ng Academia de Belles Artes de San Fernando. Subalit, hindi niya nagustuhan ang paraan ng pagtuturo rito. Nang makilala niya ang pintor na si Alejo Vera, umalis siya sa paaralan at personal na nagpaturo sa pagpipinta sa kanya. Noong 1878, ang kanyang obra maestra na Daphne at Cleo ay nagtamo ng gantimpalang pilak, nang siya ay isinama ng kanyang guro na si Alejo Vera sa Roma. Bilang pagkilala sa kanyang kagalingan sa pagpinta, ang ayuntamiento ng Maynila ay nagpasyang tustusan ang kanyang pananaliksik at pag-aaral ng pagpinta sa loob ng apat na taon, kasama ng pensyon ay ang bilin para sa kanya upang gumuhit ng isang makasaysayang canvas para sa ayuntamiento. Bilang pagtanaw ng utang na loob, hindi lamang iisa ang ipinagkaloob niya kundi tatlong pinta. Ang El Pacto de Sangre na nagkamit ng pangunang gantimpala na medalyang ginto sa Paris noong 1885 at sa St. Louis Exposition sa Estados Unidos noong 1904. Ang ikalawa ay ang obra maestra na Miguel Lopez de Legaspi. At ang huli ay ang obra maestra na Gobernador Ramon Blanco. Siya ay nagkaroon ng pagkakataon na makapaglibat sa iba't ibang museo sa Europa at mapanood ang mga ginuhit ng iba't ibang kilalang pintor. Noong 1881, ang kanyang obra maestra na Death of Cleopatra ay nagkamit ng ikalawang gantimpala sa Exposition General de Belles Artes sa Madrid. Noong 1884, ang kanyang obra maestra na Spelarium ay nagkamit ng pangunang gantimpala na medalyang ginto sa Exposition Nacional de Belles Artes sa Lungsod, Dinyon. Dahil dito, siya ay pinarangalan ng kanyang mga kapwa Pilipino sa Madrid sa pangunguna ni Dr. Jose Rizal. Noong 1885, lumipat siya ng Paris at nagbukas ng studio roon. Noong 8 ng Desyembre taong 1886, pinakasalan niya si Maria Paz de Pardo de Tevera, ang kapatid ng kanyang kaibigang sina Felix at Trinidad Pardo de Tevera. Nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Andres na naging isang kilalang arkitekto at nakilala sa pangalang Andres Luna de San Pedro, at Maria de la Paz na namatay noong sanggol pa lamang. Noong 1888, ang kanyang obra maestra na The Battle of Lepanto ay nagkamit ng gantimpalang ginto sa 1888 Fine Arts Exhibition sa Barcelona sa Espanya. Naging kasapi siya ng Los Indios Bravos, isang samahan ng mga Pilipinong naninirahan sa Europa na kinabibilangan ni Rizal at iba pang propagandista at ang kanyang tahanan sa Rupergoles sa Paris ang kanilang naging himpilan. Pagkalipas ng ilang taon, namatay ang kanyang anak na babae at sinisi ito sa kanyang asawa at pinaghihinalaan itong may kalaguyong pranses, kaya napatay niya ang kanyang asawa at bienang babae bunga ng silakbo ng galit at paninibugho noong 1892. Ibinilanggo siya ng halos limang buwan at pinawalang sala ng korte sa Paris sa mga kasong kriminal at sibil sa katwirang pansamantalang pagkasira ng bait noong Pebrero taong 1873. Pagkaraan ng ilang araw, siya, kasama ang kanyang kapatid na si Antonio at anak na si Andres, ay nagtungo sa Madrid upang doon manirahan. Bumalik siya sa Pilipinas noong ikadalawamputpito ng Abril taong 1864. Pagkaraan ng isang buwan matapos na sumiklab ang himagsika noong ikadalawamputtatlo ng Agosto taong 1866, si Juan, Antonio at Jose ay hinuli at ikinulong sa Fort Santiago. Habang nakakulong, ipininta niya ang kanyang obra maestra na, E.K. Homo. Subalit, noong ikadalawamputpito ng Mayo taong isang libo walundaan at naputpito, sa pagdiriwang ng kaarawan ni Haring Alfonso XIII, siya ay kabilang sa mga pinalaya ng Reyna Rehente ng Espanya na kanyang personal na nakilala sa paglulunsad ng kanyang The Battle of Lepanto. Nang taong ding iyon, matapos makalaya ay agad siyang bumalik ng Espanya upang lakarin ang paglaya ng kanyang kapatid na si Antonio. Noong Agosto taong 1888, siya ay inabisuhan ng Hong Kong hunta sa pangunguna ni General Emilio Aguinaldo ng kanyang pagkakahirang bilang isa sa mga kagawad ng misyong diplomatiko sa Paris. Kasama niya bilang kagawad ay sina Ramon Abarca at Pedro P. Rojas. Nang maganap ang digma ang Pilipino-Amerikano, binalak niya na magbalik sa Pilipinas upang umanib sa kanyang mga kapwa-Pilipino sa pakikipaglaban sa mga Amerikano, subalit siya ay namatay sa sakit sa puso noong ikapito ng Desyembre taong 1869 sa Hong Kong. Inilibing ang kanyang mga labi sa isang Catholic cemetery sa Hong Kong. Bilang pag-alala, siya ay binigyan ng parangal ng kanyang bayan sa pamamagitan ng muling pagtatayo ng kanyang bahay na sinilangan, ito ay ipinatayo ng pamahalaan sa pamamagitan ng pambansang suriang pangkasaysayan sa puok na kanyang sinilangan sa Badoc, Ilocos Norte, ito'y ipinahayag na isang pambansang dambana noong ikapito ng Oktubre taong 1776. Ang ilan pa sa kanyang mga obra maestra ay ang mga sumusunod, La Marquesa de Monte Olivar, 1881. Las Damas Romanes, 1882. N. L. Balcon, 1884. Una Chula 2, 1885. España y las Islas Filipinas, 1886. La Rendición de Granada, 1888. Jaimen, o Jaimini, 1889, ito ay itinuturing bilang Holy Grail of Philippine Art at ginawara ng bronze medal sa 1889 Paris World Fair. Ensunios de Amor, 1890. The Parisian Life, 1892. La Bulakenya, 1895. Tampuhan, 1895. Souvenir de 1899, 1899. Kung kayo ay aking tatanungin. Anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.